August 4, Sapatos PH, anong meron na ng update? Isang magandang balita po bukas, magkakaroon tayo ng 20% off sa lahat ng ating mga sapatos. So yung mga hindi pa nakabili ng mga sapatos na nakapagtingin-tingin na dito, it's a good chance bukas kasi 20% off. So let's take for example itong Paul George natin dito, 999. Around 700 na lang to siguro pag nag 20% off. So napakaganda pa ng condition nito guys, so paunahan na lang. So ayun, nandito pa din yung bagong Kyrie natin, 1250, 20% off, 1K na lang. Napakamakapit pa nito sa court, sigurado. Ito rin, tignan nyo tong Adidas na running shoes na to. Napakaganda pa ng quality, 850 lang, 20% off. Magkano lang yan, kumpitin nyo na lang. So tingnan nyo yung ilalim niya, tingnan nyo yung side, harap, napakaganda. Meron pa rin tayo ditong Air Force 1, nagkakalaga ng 920 pesos, 80% off, magkano na lang yan. So around 700 something. Napakatigas ng sole nito guys. So kahit po yung mga pambata, mga nangilan-ngilan dyan ng mga bagong lagay, especially itong Superstar na to, yan, magkano yan, 350. So 20% off, 200 something na lang. Ito naman, running shoes. Actually, pwede din to sa pambabae. Medyo malaki na kasi siya. Tingnan nyo naman tong Vans na to. Almost brand new condition, no? 980 kami dito, 20% off. Magkano na lang. Isa to sa mga pinakabagong sapatos na nandito sa store namin. So, tingnan nyo to guys, ang EQT. Panlalaki, pwede rin pambabae. EQT ng Adidas. Napakagandang kalidad ng sapatos na to. Yung ilalim niya, halos walang ka-issue-issue. Oh, nandito pa din guys yung wide tray, oh. Adidas yan na wide tray. Napaka-pogi nito. X-Step na running shoes, 690, size 7.5. Halos hindi ginamit ng dating gumamit. Tapos nandito pa din yung ating Palladium yan, no? Palladium. 1.5 kami dito guys kasi bagong-bago pa. Halos hindi to ginamit eh. Parang yung Caterpillar natin, tamang-tama to pang motor kung kayo mahilig magmumotor dyan na long drive. Ito size 7, medyo maliit pero I think kakasya to sa size 8 kasi parang medyo malaki siya eh. Medyo malaki siya sa normal na size 7. Tapos isa din to sa mga pinakamagagandang naka-display dito ngayon. Ito yung Adidas All Court natin, red and black colorway. Dang, ganda. Yun, napakapulido pa din ng pattern sa ilalim. Yung outsole niya na black, okay na okay pa. Meron tayong Adidas Daroga. Sa mga pambahay naman natin, nandito pa rin itong Cloud Foam na blue. Napakagandang quality nito. Tapos itong pink na pambata. I think this is for teenagers. Perfect na perfect pang PE ng ating mga estudyante. So, I think ito yung perfect time para bilan nyo sila ng mga ganito kasi magpapasok ka na next week. Ito rin, tingnan nyo tong Nike Renew na to. Napakabago pa ng kondisyon niya. Halos nahiyang gamitin. Ito yung ilalim, yung side part. 550 lang tayo dito, 20% off. Magkano na lang yan. So ito rin, ultra fit. Ultra fit ng Fila. Napakaganda pa ng condition. Perfect na perfect pang PE ng mga estudyante. May mga Adidas pa rin tayo dito na leather. Tamang-tama sa mga maulan na panahon. Ito naman, Zoom Wind Flow. Tapos meron tayong NMD na black colorway. Golden pa yung nasa midsole nyo. 999 kami dito, magkano na lang to pag naka 10% off. So ito naman yung mga ating Superstar, running shoes, tapos mga AF1 natin nandiyan pa din. So lahat po yan kasama sa ating 20% off bukas. So salamat sa panonood. See you sa aming 20% off sale August 4, Friday. Peace!